Hi guys! Welcome back to my channel and for today's video mag-unboxing tayo. So last week, bumili ako ng cellphone sa CompAsia. Ang CompAsia ay isang online store na specialized sa pagbebenta ng second-hand phone kagaya ng Samsung phone, Apple, and Huawei at marami pang iba. Nagbebenta rin sila ng tablet. So ito yung package na in-order ko. So, dumating na siya. And, ang in-order kong phone ay Sony Xperia 1. So, yun. So, yun yung unang Xperia 1. So, expect mo natin na second hand phone ko. Yan. So, before that, don't forget to subscribe and click the notification bell. And let's do the unboxing of my package. So, yan guys, let's do the unboxing. So, ito yung package. Maliit lang siya. Ano natin? Tutukin na natin. Naka-secure naman yung package. So, Gogo Express yung nag-deliver sa akin. Dapat nung Thursday pa to na i-deliver since may bagyong Christine. Expected na madedelay siya. Nag-inform naman yung driver. So, ito siya. Naka-box siya. Naka-lasting. And, ito yung invoice. So, yan. Resibo. Ito siya guys, CompAsia.shop. So nakikita ko na to dati pa sa Instagram. Pero nagkaroon na ako ngayon ng lakas na loob na bumili. So ito yung in-order ko, Sony Xperia. Kulay gray. 64GB. So bumili lang ako for second-hand phone. Ng second-hand phone for ano lang, backup phone. Hindi siya yung primary phone ko. Ayan. Ito siya. Ayan natin. So, makinis-kinis pa siya. Oh. Sony Xperia. Ito siya. Ano kasama niya sa lalo? Yung box. Wala na. Yung phone lang talaga siya. So, ang kanyang charger ay Type-C na. Type-C. See? Xperia 1. Ito yung unang Xperia phone na yan. So, ito ay lumabas noong 2019. So, yan. Tingnan natin. Buksan natin. Saan ba yung power button nito? Ito ba? Saan ba? Ayun. Ito yung kanyang power button. Sony. Makinis pa. Xperia. USB Type-C. Micro SD. Japanese version pala to. So, ito na siya. 26 battery. Ay. Ayan. Kinis pa niya guys. Xperia 1.
Google siya. Tapos tingnan natin kung ano yung OS niya. Yes. Close muna natin. Ang OS niya ay hindi natin makikita yun. About phone. About phone. System. Hmm. Ano natin? Ayun, software niya is Android 11, up to date. So, Android 11. Yun guys, ito yung unboxing natin. So, magagawa na lang tayo ng testing in separate video ng ating Xperia 1. Pero for now, first look, okay siya, makinis siya for second-hand phone. Yan o, very responsive siya. Yan. Ito siya. Ito yung tatlong camera niya. Okay. So, yun. So, ito siya. So, I will create a separate video ng review nito. Ng Xperia 1 in 2024. Yan. Dahil 2019 to unang nilabas eh. So, tingnan natin. As non-technical, kung maayos ko siyang magagamit. Yan. So, let's see. Thank you for joining the unboxing of Xperia 1 na nabili ko sa CompAsia. So, I will let you know more about this phone na second hand pagdating ng after a week para na-try na natin siya. Okay, thank you. Don't forget to subscribe. Xperia 1 in 2024.